Sa mga pangunahing balita, babaeng may kakulangan naman sa pag-iisip, patay matapos na magulungan ng dump truck sa Bulan, Sorsogon. Welder sa San Fernando, Camarines Sur, sugatan matapos na pagsasaksakin ng kanyang katrabaho. 3 katao arestado sa 3 magkakahiwalay na operasyon kontra droga sa Camarines Norte at Masbate. Heightened alert status ng PNP, ibinabana sa normal alert status matapos na maisailalim sa kustudiya ng ICC si FPRRD. Leader ng task force kasaanag na si John Chong nag-public apology matapos ang mga pambabatikos kay Bicol Party List Representative Saldico. Person with Disabilities sa First Office nananawagan sa mga PWD sa Albay na magparehistro sa PRDWD online system. At ilang babaeng pulis na kinabang sa libreng cervical cancer screening at HPV vaccinations na alok ng PNP. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. 14 ng Marso, taong kasalukuyan. Patay ang isang babae matapos na magulungan ng dump truck sa Bulan, Sorsogon. Biktima, may kakulangan umano sa pag-iisip at tumambay sa ilalim ng naturang sasakyan. May report si Danica Garcia. Dead on arrival ang isang babae matapos na magulungan ng isang dump truck na kargado ng mga buhangin sa Purok 7, Barangay San Ramon, Bulan, Sorsogon, kaninang 1:00 ng hapon. Kinilala ang biktima na si alias Jel, 22 anyos, residente ng nasabing lugar. Sa impormasyon, hindi napansin ng driver na nasa ilalim pala ng dump truck ang biktima, kung kaya nagulungan ito. Napag-alaman rin na wala sa tamang pag-iisip ang biktima. Ayon kay Gerald Grafilo, isa sa mga responder ng Bulan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, isang barangay health worker at isang barangay kagawad ng nasabing lugar ang nakapagpaabot sa kanilang opisina patungkol sa nasabing insidente na agad naman nilang nirespondehan. Hindi pa po na aram ko kung naka-parking po yung dump truck o diretso po. Nasabi lang po sa informasyon, tumago lang daw po yung biktima. Nagtamo ng bali sa kanang braso ang biktima, sugat sa kaliwang bahagi ng kanyang mukha at kanang bahagi ng binti. Agad naman itong sinugod sa Bulan Medical Hospital, subalit idiniklara itong dead on arrival. Sa mga driver ng malalaking sasakyan, siguraduhin po na tignan muna sa mga ilalim o sa kanilang mga sasakyan kung may tao ba o wala. Siguraduhin po sa pagbabiyahe nila na mag-ingat po ang kanilang pagmamaneho. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sugatan ng isang welder sa San Fernando, Camarines Sur matapos na pagsasaksakin ng kanyang katrabaho. Alitan, nag-umpisa raw sa sumbong ng misis ng biktima. May report si Regine Bue. Nagpapagaling pa hanggang ngayon ang isang welder matapos pagsasaksakin ng kanyang katrabaho sa Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, 7:00 ng gabi nitong Miyerkules. Base sa salaysay ni Police Executive Master Sergeant Florante Espiritu, ang Deputy Chief of Police ng San Fernando Municipal Police Station, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang biktimang si Richard Perez, 33 anyos, at ang sospek na si Nissan Glovio, 31 anyos, dahil sa sumbong ng asawa ni Richard laban sa sospek na nauwi sa konfrontasyon at pananaksak. Bali po itong biktima ay nakauwi na. Bumalik lang ito sa kanyang pinagtatrabahuan kasi kinompronta niya yung suspect. Nagtamo ng 2 saksak ang biktima na agad namang isinugod sa Bicol Medical Center sa Naga City para mabigyan ng karampatang atensyong medikal. Sa mga kababayan natin na ganito ang dinadanas, na sana dapat maging mahinahon tayo pag-usapan yung mga problema, kung ano man hindi pagkakaintindihan, pag-usapan ko para hindi man kung sa ganitong. Mahaharap sa kasong frustrated homicide ang suspect kung magsasampa ng kaso ang biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Bue.
Timbog ang isang fruit vendor matapos na ma-corner sa ikinasang buy-bust operation sa Masbate City. Nasamsam mula sa sospek ang 170,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Narito muli si Regine Bue. Hindi na nakapalagpa ang isang fruit vendor matapos na arestuhin sa ikinasang search warrant operation ng otoridad sa Barangay Nursery, Masbate City alas 8:50 ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ang suspect sa alias na Cookie, 51 anyos, na itinuturing na high-value target at kabilang sa mga itinuturing na regional calibrated priority target sa illegal drugs. Nakumpiska sa kanya ang 25 gramo ng hinihinalaang shabu na may halagang 170,000 pesos at iba pang drug paraphernalia. Nagtitinda-tinda lang ng mga putas, samantalang yung gastos niya is mas salos kung titingnan natin. Gaan lang naman yung sa prutas na pagtitinda. At nagiging front na lang yan. Yung mga pagtinda niya ng prutas, hindi naman lahat. Mamomonitor natin kung minsan may drug personalities na bumibili. Kumbaga yung transaction is freely lang na makakapag-transact talaga sila dahil nga doon sa rason na bibili ng prutas na kanyang tinda. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa search warrant na inisyu ni Honorable Trofelo Tambago ng RTC Branch 46 Masbate City at sa pagtutulungan ng Masbate City Police Station, Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, 1st Provincial Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion 502nd at Masbate Aviation Police Station. Patuloy rin ang pagbiberipika ng otoridad kung saan kumukuha ng illegal na droga ang suspect. Hindi lang po ito sabi na basta kalye-kalye lang. Talagang kung babayaan natin to, talagang magkakaroon na to ng grupo. Siya talaga lahat ng nakikita namin, nahuhuli namin before ng mga illegal drugs, siya talaga ang main, isa sa mga main source na kinukuhaan. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate City Police Station ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Bue. Lalaki sugatan ng pagpupupuki ng kawayan sa kanyang kabarangay sa Legazpi City. Narito ang aking report. Sugatan ng isang senior citizen matapos na paghahampasin ng kawayan ng isang lalaki sa Purok 4 Barangay Bagakay, Legazpi City, alas 3:30 ng hapon nitong Martes, Marso 11. 63 anyos, isang construction worker, samantalang ang sospek ay si alias Pene, 42 anyos na isang magsasaka, parehong residente ng nasabing lugar. Batay sa investigasyon, kukunin sana ng biktima ang alaga nitong kalabaw nang makasalubong nito ang sospek. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang itong pinagpapalo ng sospek ng hawak nitong kawayan. Nagtamo ng mga tama ang biktima sa kanyang ulo at sa iba pang bahagi ng katawan. May daldala itong medyo matalas na kawayan. Ito yung ginamit niya doon sa senior citizen natin para kanyang saktan. Ipapasailalim naman ng mga otoridad ang sospek sa isang eksaminasyon para malaman kung may problema ito sa pag-iisip. Nasa kustudiya pa siya ng Legazpi CPS at naharap sa kasong frustrated homicide. Dito naman sa kaso kasi ito ay yun nga po ay ating inano yung kamag-anak kung meron may sinasabi natin na kakundian sa pag-iisip, siguro ay ipasailalim agad natin sa medical attention para hindi po manakit ating kapwa. Sa ngayon, nagpapagaling na sa kanilang bahay ang biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Arestado ang isang high-value individual at street-level individual sa operasyon kontra droga ng PNP sa Daet, Camarines Norte. Isa sa mga sospek finlash umano sa toilet bowl ang ilang pakete ng shabu. May report si May Encinares. Arestado ang isang 42 anyos na lalaki sa ikinasang buy-bust operation sa Purok 4 Barangay Gahonon, Daet, Camarines Norte alas 8 ng umaga nitong Miyerkules. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, Chief of Police ng Daet Municipal Police Station, ang suspect na si alias Nerd, residente ng naturang lugar at itinuturing bilang isang high-value individual sa bisa ng search warrant.
Nakuha mula sa posisyon ng suspect ang ilang hinihinalang ilegal na droga na nagkakahalaga ng 15,000 hanggang 20,000 pesos. 3 to 5 minutes bago nabuksan. And then nung lumabas yung suspetsado natin galing sa CR and basang-basa yung kamay. So ibig sabihin yan may ginawa na siyang alanganin na possible na na-flash niya. Yun ang assessment ng ating mga operatiba doon sa area. Sa Purok 3, Barangay 5, Parehong Bayan, arestado rin ang isang 40 anyos na lalaki na suspect din umano sa pagbebenta at paggamit ng droga sa ikinasang buy-bust operation alas 5 ng hapon parehong araw. Kinilala ang suspect na si alias Joel, isang street-level individual o SLI at residente ng naturang lugar. Nakumpiska sa kanya ang 6 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 40,800 pesos. Ayon kay Garchi Torena, bagamat isang SLI si alias Joel, minamanmanan na rin ito ng regional authorities dahil sa halaga ng mga binibenta nitong droga. Timingan lang natin na yung sa transaksyon is ito lang yung dala niya. Pero may mga times as intelligence information na ibinigay sa atin ay mas malaki pa dito ang nahahawakan niyang item ng mga droga. Patuloy naman ang DAET MPS sa kanilang pag-iimbestiga at pagdakip sa iba pang sangkot sa paggamit at pagbenta ng droga. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Heightened alert status ng PNP, ibinaba na sa normal alert status matapos na maisailalim sa kustudiya ng ICC si FPRRD. At leader ng task force kasanag na si Jan Chong nag-public apology matapos ang mga pamabatikos kay Ako Bicol Party's Representative Sal Dico. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Heightened alert status ng PNP, ibinaba na sa normal alert status matapos maisailalim sa kustudiya ng ICC si former President Rodrigo Roa Duterte.
Oplan Bicol Shield ng PNP Bicol, aktibo hanggang sa katapusan ng 2025 national at local elections. May report si May Encinares. Ibinaba na ng Police Regional Office 5 ang alert status mula heightened patungo sa normal alert status alinsunod sa direktiba mula sa National Headquarters ng Philippine National Police na naging epektibo simula nitong Huwebes. Ayon sa tagapagsalita ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, ang pagbaba ng alert status ay isinagawa matapos maisailalim si former President Rodrigo Roa Duterte sa kustudiya ng International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands. Base rin umano ito sa pagbawas ng tensyon at pagkakaroon ng mas stable na peace and order sa rehiyon. Matatandaang nito lang Miyerkules ay isinailalim ang buong bansa sa heightened alert matapos ang pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Now, under the custody na ng ICC ang ating former president. So, meron na tayong, kumbaga yung situation ngayon is manageable na ng PNP. Binigyang diin naman ng PNP Bicol na patuloy pa rin ang Oplan Bicol Shield hanggang sa katapusan ng 2025 national and local elections na layong mapalakas ang presensya ng pulisya. Maintaining po yung ating security preparation for the national and local election. At the same time, dahil nga merong nangyari nung March 11, so far part din po siya ng ginagawa nating security coverage. Nananawagan naman ang PNP sa publiko na maging kalmado sa mga ganitong sitwasyon at patuloy pa rin umano ang pagbantay at pagpapatibay nila sa seguridad at kaligtasan ng publiko sa kabila ng pagbaba ng alert status. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Nag-public apology kaninang umaga ang leader ng task force kasaanag na si John Chong matapos ang mga ibinato nitong aligasyon laban kay Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Narito muli si May Encinares. Nag-public apology kaninang umaga sa Regional Trial Court Branch 6 sa lungsod ng Legazpi ang pinuno ng task force kasaanag na si John Chong matapos siyang magpalaganap ng mga maling aligasyon laban kay Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Sa harap ni Judge Elmer Lanuzo at ng ilang media, inamin ni Chong na walang katotohanan ang mga ibinato niyang issue laban sa kongresista. Aniya, humihingi siya ng tawad sa opisyal sa nagawa niyang mga aparatang. For the record, I confirm that both my statement in the letter and the press conference regarding Congressman Zaldico were false. As a responsible citizen, I fully acknowledge my mistake and once again, I apologize to the Honorable Congressman for any damage these statements may have caused. Sa opisyal naman na pahayag ng abogado ni Con na si Attorney Brian Hernandez, kinasuhan ng kanyang kliyente si Chong ng libel at online libel. Nagugat ang kasong libel matapos na magpadala ng liham si Chong noong December 23, 2022 sa Regional Director ng Department of Public Works and Highways Region 4A at sa ilan pang district engineers. Sa liham, sinabi ni Chong na may nakabinbin na kaso sa Ombudsman si Ko at 3 iba pang mambabatas dahil sa umano'y irregularidad sa bidding process sa rockfall projects ng DPWH, ngunit mariin itong pinabulaanan ng Ombudsman. Nagugat naman umano ang kasong online libel sa pahayag ni Chong mula sa isang press conference noong June 14, 2022, kung saan sinabi nitong nagsampa siya ng reklamo laban kay Ko dahil sa katiwalian at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na mabilis na kumalat online. Ayon pa kay Attorney Hernandez, ang ginawang pag-amin ni Chong ay direktang sumasalungat sa privilege speech ni Senador Joel Villanueva kamakailan kung saan nabanggit ng senador ang 50 bilyong piso na kaso na isinampa ng task force kasaanag laban kay Ko. Pagdidiin ng abogado, dahil inamin ni Chong na imbento lamang ang mga paratang nito, malinaw at walang katotohanan ang mga pahayag na ginamit sa talumpati ng senador. Sa huli, mariing sinabi ng abogado na ang pagpapakalat umano ng mga maling pahayag at impormasyon ay hindi lamang sumisira sa reputasyon ng kongresista, kundi ito'y isang panlilinlang sa mga mamamayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Volcanic earthquake at mahinang crater glow sa Bulkang Mayon na itala ng PHIVOLCS. Publiko pinag-iingat upang makaiwas sa anumang panganib na maaaring idulot ng bulkan. Narito ang aking report. Isang volcanic earthquake ang naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Bulkang Mayon sa nakaraang 24 oras. Ayon sa pinakahuling ulat ng opisina kaninang umaga, napansin din ang mahinang crater glow o banaag na nakikita lamang sa pamamagitan ng telescope. Nagbuga rin ito ng 253 toneladang sulfur dioxide kada araw mula pa noong Marso 4. Ayon sa PHIVOLCS, sa kabila ng aktibidad na ito, nananatiling alert level 1 ang estado ng Bulkang Mayon. So kapag sinabi natin volcano-tectonic event, ito yung mga lindol na may kinalaman sa rock fracturing or parang pagbibitak ng mga bato underneath the volcano. So yun, nakapagtala tayo ng isang VT for the past 24 hours. Nananatiling maigting pa rin ang pagbabawal sa pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone at sa pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit o sa ibabaw ng bulkan dahil sa posibilidad ng phreatic explosions. Ang Mayon kasi naka-alert level 1 since March 2024. So talagang may posibilidad talaga na may ganitong mga volcanic earthquakes. May talagang mangyayaring ganyan since nakataas na tayo sa alert level 1. Nagbabala rin ng PHIVOLCS sa publiko na manatiling alerto sa mga aktibidad ng bulkan at sa paligid nito upang makaiwas sa anumang panganib. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Persons with Disabilities sa First Office na nanawagan sa mga PWD sa Albay na magparehistro sa PRDWD online system. At ilang babaeng pulis na kinabang sa libreng cervical cancer screening at HPV vaccinations na alok ng PNP. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Persons with Disabilities Affairs Office nanawagan sa mga PWD sa Albay na magparehistro sa PRPWD online system. May ilang business establishments daw kasi sa lalawigan na bumabase sa PRPWD online system bago magbigay ng diskwento. May report si John Lopez. Ano ngayon yung fake? Para kay Sheila, malaking tulong ang PWD ID sa mga gamot at pagkain ng kanyang anak na isang PWD. Aniya, 8 years nang rehistrado sa Philippine Registry for Persons with Disabilities o PRPWD online system ng Department of Health ang kanyang anak. Kaya kahit papaano'y nababawasan na raw ang kanyang alalahanin sa gastusin. Malaking tulong ang PWD lalo na sa medical, for example, na hospital, or anything na related sa mga medical, yung sa pagbili ng gamot. Malaki kasi yung discount na kukuha. And then, aside from, pagdating naman kasi sa grocery, hindi siya gano ramdam kasi mababa lang naman yung discount na nakukuha. Malaki lang ang puntos niya sa mga, sa hospital, pagbili lang ng gamot. Ayon kay Anisita Abion, head ng Persons with Disabilities Affairs Office o PDAO, mahalaga ang pagpaparehistro sa PRPWD online system. Aniya, may mga reklamo sa kanilang nakakarating mula sa ilang PWD na hindi umano tinatanggap ang kanilang PWD ID dahil hindi nakaregister sa PRPWD. May ilang business establishment sa Albay na hindi naman mahigpit sa pagbibigay ng discount, ngunit may mangilan-ngilan na bumabase sa PRPWD online system bago magbigay ng diskwento. Kaya upang matiyak na makakapag-avail, mas maigi nang nakapagparehistro. Now, if ever duda sila doon sa authenticity ng ID, during the transaction, i-take note nila yung details ng ID, kung saan yon in-issue, and then pwede nilang i-complain or ipa-validate. Pero yung refusal outright ng pagbibigay ng discount, dahil duda ka pa lang kung authentic o hindi, binabalga na natin yung karapatan ng taong may kapansanan na ma-avail yung karapatan niya for the discount. Base sa record, 34,400 ang kabuuang bilang ng PWD sa lalawigan. Samantala, pinapayuhan naman ng PDAO ang mga establishmento na idokumento ang mga kahinahinalang PWD ID at makipagtulungan sa mga lokal na otoridad para sa verification. Sa ngayon, wala pang naitatalang kaso ng pamimeke ng PWD ID ang PDAO. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez. Para ma-review niyo po. Idinaos kaninang umaga ng Civil Service Commission o CSC Bicol ang time capsule laying ceremony para sa kanilang bagong itatayong gusali sa Bicol Regional Government Center site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Tanggapan, nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List na nagtulak na mabigyan ng pondo ang nasabing proyekto. May report si Danica Garcia. Idinaos kaninang umaga ng Civil Service Commission o CSC Bicol ang time capsule laying ceremony para sa kanilang bagong itatayong gusali sa Bicol Regional Government Center site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ang nasabing gusali ay tinatayang nasa 3 palapag at binubuo ng iba't ibang pasilidad. Ayon kay Regional Director Daisy Punzalan Bragais ng CSC Bicol, taong 2017 nang mabigyan ng kanilang tanggapan ng lote sa loob ng Regional Center site. Subalit dahil sa pandemya, natigil ang konstruksyon nito. Unang-una, mas malaki ang opisina namin at meron na kaming parking para sa aming mga bisita. At the same time, pag mas malaki naman po kasi yung opisina, syempre, mas maraming mga kliyente ang pwedeng masilbihan araw-araw. And of course, ang promise naman namin, kasi kung sa Bicol, ang pagbalos, digdi sa magayon na istruktura is, mas magayon man na serbisyo. So kung ngunyan magayon ang serbisyo, mas magayon pa. Yan din ang promise ng CSC. Dagdag pa niya, hindi magiging posible ang proyekto kung wala ang tulong at suporta ni Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co. Si Co ang isa sa mga nagtulak na mabigyan ng pondo ang nasabing gusali, na layunin na makapagbigay ng komportabling opisina para sa mga tauhan ng CSC Bicol at mga kliyente nito. Kami po ay nagpapasalamat dahil sa mga tulong ng ating mga kasamahan, lalong-lalo na po ang DPWH at si Congressman Elizalde Co ng Ako Bicol, dahil nabigyan po kami ng appropriate budget para magkaroon po kami ng bagong opisina. Samantala, 160 million pesos ang inilaang pondo para sa proyekto. Inaasahang matatapos ang CSC Bicol Regional Office ngayong darating na July 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Nakinabang sa libreng cervical cancer screening at HPV vaccinations ng PNP Bicol ang ilang babaeng kapulisan. Bahagi ang nasabing aktibidad sa Women's Month celebration ngayong taon. Narito muli si Danica Garcia. Nakiisa ang 50 mga kababaihang pulis ng Police Regional Office 5 sa isinagawang libreng cervical cancer screening at human papilloma virus o HPV sa grandstand ng Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City kahapon. Ayon kay Police Colonel Jessimier Protasio, Chief ng Regional Medical and Health Unit 5, layunin ng aktibidad na mabigyan ng oportunidad na matukoy o agad na maagapan ang mga sintomas ng cervical cancer sa mga kababaihang pulis. Binuksan rin ang mga nasabing serbisyo sa dependents ng mga kapulisan na may edad 9 anyos hanggang 14 anyos. Sa pamunuan po ng Pro5 po, sa pamumuno po ng ating Regional Director na si Police Brigadier General Andre P. Sanmam, layunin po namin na pangalagaan ang health po ng buong kapulisan po natin kasi alam po natin na ang trabaho po ng police is hindi po ganon kadali. So, hindi lang po laging nasa lansangan po sila para protektahan po ang ating mga kababayan, kundi kailangan po nating pangalagaan ang kanilang kalusugan para po sa ganon is magampanan po nila yung kanilang mga tungkulin para sa bayan po natin at saka sa mamamayan po. Tinalakay rin sa aktibidad ang mga hakbang upang maiwasan ang cervical cancer at HPV. Sa mga susunod na araw, malalaman ang resulta sa mga nasabing test. Actually, ma'am, yung results po is in coordination with the BRHM Simpo, ma'am. We will just going to inform us kung available na po yung result. Then, ibibigay po nila sa atin and we will going to ask for the presence of those who availed the procedure po para ma-advise din po sila ng ating medical officers po. Then, yung sa HPV po naman, since 19 to 14 years old po, they will going to come back after 4 months po for the second dose po ng HPV po. Samantala, nagpapasalamat si Protasio sa suporta ng iba't ibang ahensya at opisina na naging bahagi ng nasabing aktibidad, gaya ng Bicol Regional Hospital and Medical Center at University of Santo Tomas Hospital para sa libreng serbisyong pangkalusugan na ibinahagi sa kanilang mga kapulisan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong pansamantalang naging tagapaghatid balita. Happy weekend!